Tostan Maabi, Gilabi, at sa isikitan namin, Inararumira, yang Kabalayan at Siyudad na San Carlos. Sana po sa gabing ito mag-enjoy tayo sa prepare ng ating city government. And at first, I would like to congratulate all the participants. Thank you very much for participating. Alam nyo, napaka-importante ng partisipasyon ninyo sa ating kasiyahan ngayong 2024. Every year po, ginagawa natin ito. Kaya every year po nakikita ko yung saya sa mga mukha. Nakikita ko po ang ngiti sa ating mga kababayan dito sa ating pinakamamahal na siyudad ng San Carlos. Palakpakan naman po! Mga kaibigan